Naaalala mo pa ba ang mga kantang ito? Ito yung generation ko. Mga kantang sumikat noong dekada 2000 ang itinampok sa libreng concert ng Mayonnaise sa kanilang ika-20 anibersaryo sa Vista Mall, Naga City. Kasama ang special guest na Bandang Sud. At si Kitchi Nadal sa kanyang hit song na Wag Mong Sasabihin na kinanta rin ito sa wikang Espanyol. Pero ang pinakainabangan ng lahat, Paglasing nun ka lang malambing! ang bandang Mayonnaise na hanggang ngayon ay pinakikinggan ng mga millennials at Gen Z. Lalo pang sumikat ang kanilang 2003 hit song na Jopay dahil sa nag-viral na bagong bersyon ni Marlon Paulino Banaan. Jopay, kamusta ka na? Palagi nila pinapanood, nakikita. Masaya kami na nakikita namin yung mga bata na nanonood ng show. Sana ma-inspire sila gaya nung panahon namin nung bata kami. Pero sino nga ba si Jopay? Si Jopay Pagya ng Sex Bomb. Ginawa ko ng kanta si Jopay kasi masarap gumawa ng mga awitin. Ako mga fictional, mga hindi naman totoo, pero yun yung power siguro ng paglikha ng isang awitin. Napuno ng mga fans ang venue ng concert na ikinatuwa naman ng mga Pinoy artist. Masyadong overwhelmed by the support ng kabataan. So, thank you. Lalo na dito, paborito namin dito sa Naga. Naga! Sinandes, CSN.